Ang chismis ginawa ni Marites, kinalat ni Marisol at pinaniwalaan ni Sally. Nakisali at kwento naman kay Eva. Ayun, paiba-iba ng kwento. Yung Marites ka na nga, pakilimera ka pa at inggitera ka pa. Ano yun? Collect them all? Sa panahon ngayon, mas nakakatakot pang makasalubong ang mga chismosa kaysa sa mga aswang. Kasi minsan, kaya tayo nagiging masama sa paningin ng iba dahil na din sa maling kwento ng magaling na chismosa. At isa pa, kaya hindi sila nawawala ng topic dahil pag wala ka, ikaw naman ngayon ang sunod na pag-uusapan nila. Kaya shout out sa mga chismosa dyan, pahinga rin kayo kapag may time. Ang chismis ginawa ni Marites, kinalat ni Marisol at pinaniwalaan ni Sally. Nakisali at kwento naman kay Eva. Ayun, paiba-iba ng kwento. Yung Marites ka na nga, pakilimera ka pa at inggitera ka pa. Ano yun? Collect them all? Sa panahon ngayon, mas nakakatakot pang makasalubong ang mga chismosa kaysa sa mga aswang. Kasi minsan, kaya tayo nagiging masama sa paningin ng iba dahil na din sa maling kwento ng magaling na chismosa. At isa pa, kaya hindi sila nawawala ng topic dahil pag wala ka, ikaw naman ngayon ang sunod na pag-uusapan nila. Kaya shout out sa mga